Alright, so nandito tayo sa the Crave Bar. Wala pa ng pangalan. Okay. So ito, tingnan natin kung ano yung ano meron sa the Crave Bar kasi bago lang siya. It's pa-open nyo lang ba? Last month. Last month. So let's see ano yung meron and higit sa lahat alamin natin what is the business innovation of the Crave Bar. Alright, so Positive Day Delivers. This is Dr. Didi Sung from Michael James Project. Magandang hapon sa lahat ng delivers natin. And sa first time po tayo mapanood sa YouTube channel, thank you very much. Please subscribe, click mo na po yan, Doc Didi Sung. Alright, so it's Monday afternoon at nandito tayo ngayon sa the Crave Bar. Ito, harap lang to na school, sa Pacific College of Advanced Studies. So, alamin natin ngayon ano ang business innovation ng the Crave Bar. Alright, so isa talaga sa pwede mong gawing business na malapit sa school, ay food business. So, number one yan. So, hindi madalang yung malulugi kung food business yung sisimula mo sa malapit sa school. Lalo ngayon, in ngayon ng milk tea. So, ito ngayon, by the way, nasa the Crave Bar tayo ngayon. So, yung it's a milk tea house talaga. So, milk tea ang ano nila, ang main na sinaserve nila. So, isa yan sa mabili sa mga estudyante. Lalo kami, tatlong schools kami dito. So, isa Pacific, Eastwoods, and mga kaibigan natin yan. So, tatlong schools ang nandito. So, ano pa hinihintay natin, di ba? So, magtayo. If there's an opportunity, may pwesto, meron kang puhunan. So, start. Okay? So, start your business. Food business ang number one talaga. So, like dito, paglabas mo, ang dami ditong food business. Okay? So, one tip sa lahat ng mga gusto mong magkaroon ng business na malapit sa school, food business is number one. Okay? Okay, so, ito yung ino-offer natin, ano? Hi, sir. Kamusta po, sir? Okay lang po, ma'am. Hi, sir. Hi po. Sir, ma'am, so ito po ay meron tayong nakamas po. Yes, so we actually have different kinds of blends. We have craft and we have milk teas. Crave Bar is actually into crafts. Ayun talaga. Especially po mango and avocado crafts. So we have different flavors depending on address dun sa mango and avocado. But we also have milk tea. So trending ang milk tea ngayon. Yeah. So Ito yung mga ko na. yes, adding din sa milk tea. So any flavors naman na gusto nyo, actually personalized, pwede naman. So, nag-offer sila personalized milk tea. So, Yes. depende sa flavor. Pati yung na sugar, pwede? Yes po, we are asking every customer what is the level of the sugar. Then, you have your best seller, ma'am. Yeah, may sunyeno, masarap po siya. Hindi siya typical. Actually, na-testing namin siya pero masarap po. So, aside from that, offer na kayo ng snacks, ma'am. Yes, we actually have nachos, fries, and we have the pizza. Yun yung best seller namin dito. Kasi yung pizza namin is homemade. It's made from scratch. So wala siyang mga preservatives na nilalagay. Meron din kami pesto, we have tuna pesto and we have chicken pesto. No preservatives. We also have silogs for students. Yes, it's just what time are you serving? Actually, maghapon naman. From 10 to 10 naman po. Usually yung mga students from Asia dito. Yeah, sa gabi ho, pupunta sila dito, nag-order sila ng silog. So, it's just 50 pesos. 50 pesos po. So, sulit na po para sa mga students. Kasi tatlo kami schools, ma'am eh. Opo, pati po yung ama. Asia Pacific, guys. Yes, Sa advanced studies tayo. Okay. Sa the Crave Bar. Kasama pa rin natin si Madam. Ang bait ni Ma'am din ang mag-asawa. Okay, so mamaya, iwalay natin vlog yung storya nila, paano sila nakapag-put up ng business. Yun kasi talaga ang target natin talaga. Dapat magkaroon tayo ng negosyo.
Opo. Kasi wala naman po yung mayaman sa isang company. Yun, ma'am, ulitin mo nga yan para sa Yes. mga kapakanan ng Totoo. mga Walang tao. yung mayaman sa isang company. Yes, you should have at least 2 resources of income. Okay? Alright, so eto na ngayon ha. Eto na. Ma'am, itong akin ay mango... That is mango cheesecake. Mango cheesecake. So, tingnan natin. At ito naman kay Angel, kapuban sa aking assistant ay, ano to dyan? Dark chocolate. Dark chocolate milk ito. Yes. Ito sa akin, Prab, no? Yes. Dok, huwag ka mamamali, ah. So, tingnan natin. Ano kayo mangyayari sa akin kanina? Kasi ma'am, kanina kumain ako sa Eat All You Can. Okay. Nagpalpitin nga ako, nagpa-BP ako. Mataas kanina yung BP natin. Pero okay lang, gumaling na rin naman tayo kasi sa pineapple juice lang naman. Yes. Tingnan natin. Since Akala ko kasi minamata dito para maayos natin. Yan, yan, no? Masarap. actually that's Ano yung parang lumalasa na yung pawder? Ano po yun? It's my cheesecake. Yes. Okay. Masarap. Meron po siya kasama sa blend. Lasa mo yung mango. Mango. Kasi po we're using fresh mango. is making Sarap. money Yan, tingnan mo real siya. time. Shake mo muna. Real time. What happens is this. Okay, then, 24 meron months tayong is nachos. actually gonna be an open. Okay. What will happen? Okay, so sa lahat ng mga estudyante na, mga estudyante namin dyan, ito na. Ang lapit nyo na, di ba? Okay, so, at yung price nito ma'am, very affordable lang, di ba? Yes. Let's say, di ba? Not pretty sure kung magkano yung gano'n. Kasi sila yung nakakalat. Pero less than, hindi manabot ng 200. No. 100, So, magiging 110, 150. Doon lang po siya nag-range. 80 pesos, 60. Usually milk teas po namin 60 pesos. Alright, so nandito pa rin tayo sa Crave Bar at ito na, pizza natin. So maubos ko kaya ito, my goodness, ma'am. So tikman natin ang gathag. Gusto ko siyang kamain ng mainit-init siya. Wow. So yun, let's the cheese. Sarap. Wala pa pala itong hot sauce, no? Masarap ba? Ito yung cheese. Sarap. Actually, that's my husband's Oh, yeah. recipe, yung dough. Ay, so okay yung homemade. Yes po, itong homemade dough po niya. yan. Doon pa lang Parang siyang, parang walang dough eh. Kala ko part, ano. Ano po siya? Parang halatang ano eh, no? Nag-work pa lang po kami sa Manila. Nagtitinda na kami ng pizza sa office. Pagka may mga events, yan po. Box-box ng pizza po yung ginagawa niya. And then, ito na po yung ina-apply namin ngayon dito para at least mag-spread out. Ang good news. Yes po. Ang good news. Anong tawag doon yung natural tawag? It's not typical shake. It's not green. It is may options naman po yung iba. Actually, meron din po kaming sisig, kaya lang wala kaming stock ng sisig. Sisig pizza po meron. Meron din po kaming breakfast pizza yung may egg sa ibabaw. Thank you. Meron po. Hindi pa namin may ganito ano. Meron po. Sarap ka. Yan po yung specialty ko. Matagal niya na From po ginagawa. scratch. Ang dough niya, masarap. Yung crust niya. Apo. From scratch po yan lahat. From dough to everything. Alright, so tanongin na natin si Ma'am Naimi, eh, ma'am? Tanongin na natin, what is the business innovation of the Crave Bar? Ma'am, ano ba business innovation ng the Crave Bar? Well, actually, pinaka-goal ng Crave Bar is at least matikman ng maraming tao, like students, kung sino yung mga mahilig sa milk teas and crafts. Kung ano yung flavors, kung sino sila flavor.
So like sinabi ko nga kanina, sa prop kami nakilala. Sa freshness ng mango head. Masarap eh, kasi lasa, yung fruits kasi fresh, no? Tsaka, iba yung ambience yung maganda, no? Yes. Hindi po. Actually, minsan, nahihiya silang pumasok. Ang feeling namin kasi yung ambience, parang feeling nila kasi mahal yung mga products sa loob, yung mga tinitinda namin. Pero hindi, kasi tinatapat na namin. So, alam namin na students na titipid. Yung budget nila. Yes, yung budget nila. So, gusto namin, maganda yung ambience, maganda yung pwede silang magpa-picture, Instagram, at the same time, matitikman nila yung kung ano yung tinitinda namin. Abot kaya. So, nakapag-post na sila, nakatikim na sila, nag-enjoy sila. Tsaka, yun, nakapag-ID. Gel. Yan. Kasi usually, ang mga millennial, yan ang habol. So, papasok sila sa isang lugar, usually mag-picture-picture lang muna sila and saka order ng pagkain. Kaya, kami talaga, meron mo kaming architect talaga na in-assign dito para in-design nila as millennial yung itsura ng bar. Minsan nga may nagtatanong, may alak po ba dito? Yeah, It's a bar. kasi yung it's a bar. Nung Yeah. una ko nakita, sabi ko, wala naman, no? Wala po. Actually, nag-start po kasi ang The Crave Bar as a mobile. That's why it's a bar. Yun, doon po siya nanggaling. Mobile bar siya. So, kaya, yun man, nakuha pa rin yung The Crave Bar. Kaya nung minsan, parang gusto kong mag-vlog, sabi ko, alam, may alak. So, alam mo yung may values. Eh, pumasok po dito na Japanese. Then they entered here asking for alak. I know, we don't have alak. Kasi dapat lang tayo sa school namin. Yes po, bawal. Tsaka hindi tayo pwede sa Bataan Business Reservation. Yes, wala po kami. And then kahit po sa munisipyo, dinala naman kami doon. May anak po. Nagulat ako. Bakit po may anak? Wala po. Kasi po yung pangalan niyo may bar. Ay, hindi po. Ano lang po yan, fresh milk.